Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga unapod ka. Tara guys, kain na naman tayo, no? Ang aking kakainin ngayon guys ay tinduruday. Ito guys, isda. Ayan, inihaw na isda guys. Hindi ko alam kung anong isda to guys, pero masarap to. Natikman ko na to dati. Hindi ko lang alam kung ano yung pangalan. Parang isda ata to sa bato eh. Ayan, tapos meron akong mangga dito of course. Yun din, ang aking sausawan ay sibuyas, kamatis at toyo, sili at saka kalamansi. Ayan, meron din akong kape dito guys. And of course, ang kanin. Hindi mawawala, di ba? Alam niyo na yon. Anyway, anyway talaga. I-shout out ko ulit. Shout out ko ulit. Hindi pa nga nag-shout out, no? Anong ginagawa mo? Ayan, i-shout out ko ang aking first honor kahapon na nag-comment sa aking video na si Exploring Israel. Ayan. Hello, boss Exploring Israel. Congratulations to you. Ikaw ay first honor dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Marilyn K. Marilyn K. Marilyn K. Marilyn K. Ayan. Salamat, boss, sa patuloy na pagsuporta sa aking tahanan, no? Maraming salamat talaga. And ilalagay ko ang iyong pa-banner dito. Ting! So, ayan na nga, no? Kakain muna ako, guys, kasi ako'y gutom na. Alas 10 na, guys, of course. Palaging late ang aking pagkain. Pero ano kasi to, parang brunch ko na. Hindi kasi ako nagla-lunch. Kaya, ayan, brunch ko na to. Anyway, kain tayo, guys. Ika na, simulan na natin to. Papakita ko ulit ang aking isda. Ayan ang aking isda. Napakasarap, guys. Niluto to ng aking mama. Kaya salamat, mama. Ayan. Thank you, Lord. Yan, guys. O, ang daming laman. Ayan, laman niya. Masarap kasi medyo maanghang siya. Ayan guys, nilagyan ng kamatis sa loob. Ang tigas ng guys, ng buto. Ayan, nilagyan din pala ni mama ng tanglad sa loob guys, kaya masarap at saka tawag dyan, mabango. Nalalasahan ko talaga dito sa may tiyan na part yung tanglad. Marami kasi kaming tanglad dito guys, nasa bakuran lang. Kaya anytime, pag gusto mag-ihaw, gusto magsabaw, ayan, kumukuha lang sa backyard. Inuulam ko kasi itong mangga guys. Weird, no? Inuulam ko itong mangga guys. Ako kasi guys, hindi ako mahilig sa karne. Minsan lang ako kumakain ng karne guys. Si mama hindi talaga siya kumakain ng karne. Ano lang yung kinakain niya? Isda, mga seafoods ganon. Seafoods at saka gulay, yun lang yung kinakain niya. Kumakain naman siya ng karne minsan, pero paminsan lang talaga guys. Ako kumakain ako ng karne, paminsan lang din. Yung aking diet are more on seafoods and
vegetables and fruits, ganyan. Merong itlog guys. Itlog ng isda. Sarap. Kaya nagkakasundo kami ng mama ko when it comes to food. Kasi pareho kami hindi mahilig sa karne. Pero yung mama ko naman guys, hindi siya masyadong mahilig sa gulay. Sa kanya, pag merong isda, ayan, okay na yan sa kanya. Pero ako mahilig kasi ako sa gulay. Parang nawawala yung aking lakas kapag hindi ako nakakain ng gulay ng mga 1 week, ganyan. Ako, hindi pwede sa akin yan. Kainin natin ang ulo guys. Yan ang ulo guys. Medyo na ano siya, nasunog. Pero okay lang yan. Ang daming itlog ng isda guys. Yan. Sa kulay dilaw na yan, yan yung itlog. Napaka ano yan guys, napaka rich in protein ata. Ayan yung tanglad guys, oh. Ayan, meron din palang sibuyas na nilagay. Nasunog ang mata guys. Nasunog ang mata. Ayan, oh. Hello! Hello! I'm the fish, I'm the fish. Buang. Masarap talaga ang ulo guys. Ayan, kakainin ko ang mata. Tapos ang utak guys, of course. Ayan guys, no, kakainin ko ang aking mangga. Kinain ko na yung other half earlier. Earlier talaga. Yung kakainin ko na naman tong isa. So ayan guys, no, tapos na akong kumain, naubos na ang aking kanin. Meron pang natirang isda dito sa mga pamangkin ko na to, no, kung kakain sila. Yung mga yun, hindi rin yung mahilig sa mga isda, karne din yung mahilig nun. Pero kumakain naman sila ng isda guys, kaya ayan. Hindi ko naman mauubos yan lahat guys, kaya sa buong pamilya talaga to. Siguro mga half a kilo siguro tong isda na to, or more than half a kilo. Siguro mga 3/4 to. Malaki kasi.
So ayan na nga, tapos na akong kumain guys. I-shout out ko ulit ang aking first honor na si Exploring Israel. Ayan, followed by Jerlien, Cathy and Kids Vlog, Pamilya Espinosa PH, Marivic Vlog, Awala Stick Ding Ruth, Flowers Humano Vlog, The Carol Family Vlogs, Apple Fel, Mingming Cats, and Candy Mint. Ayan. Maraming salamat guys sa patuloy na pagsuporta talaga. Naglaway na naman kayo at natakam. Naglaway at natakam, parang pareho lang ata yan. Pero hayaan mo na. Yan, naway natakam kayo no, sa aking pagkain ngayong umagang ito. At kung nagugutom kayo, ay ayan, kumuha lang kayo ng pagkain dyan. I'm sure mayroon pang mga tira-tira dyan. Maghanap lang kayo. Ayan. Tapos, shout out ko rin ang dumalo sa aking LS kagabi na sina Ellie, Clay, Aling Pepay, Pamilya Espinosa PH, Jerlien, MC Kulot Luf TV, Flowers Romano Vlog, James Carlos, Marilyn Kaminsky, Pops Ray, Filipina to Europe, Elsie Yaya E, Exploring Israel, Master Luf TV, MC Kulot Luf TV, Prediction Place, Jay Locenario, Jetro, Aljen, Rosalie Holgado, Jerlien, and ay, nabanggit ko na ata si Jerlien, pero okay lang din yan. And Banana Saging World, ayan. Kung meron po akong nakaligtaan, pasensya na po ha. Ako po ay tao lamang. Kaya pagpasensyaan nyo na. Bukas na naman ulit ako mag-shoutout ng mga taong nag-comment dito sa aking video na ito at a-attend sa aking LS mamayang 7 PM. Ayan. Huwag kalimutan guys, sa 7 PM, pumasok lang kayo at tayo magkwentuhan. Ayan. Anyway, thank you talaga guys. At see you again tomorrow. Ang palagi kong sinasabi, laban lang, be kind, and choose happiness. Ayan, see you again tomorrow guys. Have a good day everyone. Bye! Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video ha.